Halos 1,000,000 shabu na asamsampo sa bypass operation sa lalawigan ng La Union. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! 4 na hinihinalang high-value individuals sa illegal na droga ang naaresto sa isinagawang buy-bust operation sa bayan ng Aringay, La Union matapos makumpiskahan ng tinatayang aabot sa 918,000 pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Ayon sa ulat ng Police Regional Office 1, umabot sa 135 na gramo ng hinihinalang shabu ang nasamsam mula sa mga sospek na pawang residente ng Baguio City. Nahuli umano ang 4 na sospek matapos bentahan ng illegal na droga ang isang pulis na nagpanggap bilang pusher buyer. Kinilala ang mga naaresto bilang isang 37 anyos na mekaniko, 19 anyos na estudyante, 35 anyos na isa ring HVI at 58 anyos na empleyado ng isang panaderya. Bukod sa mga sachet ng hinihinalang shabu, na-recover din ng mga operatiba ang 15 heat-sealed plastic sachets at isang glass tutor na may hinihinalang drug residue. Patuloy namang pinaiigting ng PROA ng kampanya laban sa illegal na droga upang mapanatili ang seguridad sa mga komunidad at mapanagot ang mga sangkot sa bentahan ng ipinagbabawal na gamot. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.